Hello! It is our privilege to have this kind of laptop from DepEd at i-unbox natin. Kasi kanina dumating si Vice President, binigay niya ito sa amin dito sa Lamayan Integrated School. Excited kami kasi first time kaming makatanggap ng laptop from DepEd. Ang nandito, kung ano ang nasa loob. Yung mga naka-receive na alam na nila. Pero sa amin, first time namin kasi. Okay, tararan! Wow! So, maganda guys kasi fully supported. May protection. Oh, okay. Wow, may ganito. May wow. At tumataginting na blue laptop. Taran! From DepEd. Ito ang identity ng DepEd laptop. Okay. Medyo handy ba? Medyo magaan naman. At charger. Okay. Ito naman, ano kaya itong nasa isang box? Dalawa pa lang box to, ha? We are blessed at nakatanggap tayo ng dalawang box. Oh, I see. Wow. May bag siya yan. Tararan, DepEd. At may kwan ng mouse. Wow, maganda. Wow, nice. Set pala to. May mouse din na blue. Blue na mouse. So, Bluetooth ito. Kasi walang wire, Bluetooth. Meron. Oh, wow, ganda ah. Ano pa? Oh! May flash drive. Ah, maganda. At, wow, surprise! Wow, my headset. Oh, maganda to para sa online gaming. Pero, syempre, hindi kami nag-online gaming. Pwede sa pang-class headset. At, oh, ito ang pinakamaganda rin. Ano to? Anong tawag nito? Portable hard drive. May store dito na files. Wow, salamat DepEd. From DepEd Central Office. Salamat sa gift ninyo sa araw na to. Hindi lang namin nakita si Vice President Sara Duterte, meron pang ibinigay na ganito. Thank you, Vice President.